Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Durst TV Update, panibagong balita na naman ang ating tatalakayin at pag-uusapan sa update nating ito. So una nating tatalakayin itong tungkol sa Pinos nitong si Tito Soto sa kanyang Instagram kanina. So ito po ay para sa the 147th Vicente Soto Day, April 18, 2024, 8am po yan sa Plaza Sugbo, Cebu City. So malamang andi rito po si Tito Soto upang makiisa po dito sa 147th Vicente Soto Day. Sabi nga po ni Tito Soto, thank you Cebu City. Cultural and Historical Affairs Commission. Samantalang pag-usapan naman natin ang tungkol po sa iniintriga na naman na isang host ng Itbulaga. Iniintriga po siya ng ilang netizen at ng mga bashers. Ito po ay si Maine Mendoza. So ano po ang meron kay Maine Mendoza? Ayun nga po dito sa inilabas na write-ups ng Bros Channel blog that spot. Sabi dito, main Mendoza tumamlay daw ang career sa TV5. So, April 9 inilabas sa 2024, which is ngayong araw. Sabi dito, ganito ngayon ang issue na ibinabato kay Phenomenal Star Main Mendoza sa ilang mga post sa platform na X. Marami raw umano ang nakapansin na tila hindi na masyadong visible ang aktres sa telebisyon simula lumipat sila sa Kapatid Network. Paano hindi visible yung sinasabi dito? E araw-araw naman natin na nakikita po ang isang Main Mendoza dyan sa Itbulaga deba ba? Kung mawala man po si Main Mendoza sa Itbulaga, 'yun yung time na meron siyang inaasikaso marahil sa labas ng Itbulaga. Ayon pa po dito, sa si Itbulaga na lang napapanood daw, wala na din itong mga TV commercials na noon ay napakarami nung nasa Kapuso Network pa lamang sila. Marami naman ang mga defenders ni Mengay na ipinagtatanggol siya sa mga nasabing posts. So ang ibig Sabihin ng mga bashers, simula daw nang napunta si Maine Mendoza sa TV5 ay nagkandawala na daw ang mga komersyal kumpara noong nasa Kapuso Network pa daw, nasandamakmak ang komersyal. So sige, linawin natin ito. Unang una, si Maine Mendoza na po ang umaayaw sa mga offer. Kasi gusto niya na po munang mag-focus sa isang programa which is yung It Bulaga. Kasi nung kapanahunan pa po niya nung bata-bata pa po siya, no? Todo ang lagari niya, wala po siyang sinasayang na oras sa mga TV commercial, sa mga tibing sa mga offer, lahat yan tinatanggap po niya. Kaya maraming niya na po na naipundar na mga ari-arian, mga property. So this time na nakasal na po siya, nag-asawa na siya, ito naman daw yung time na magpo siya sa kanyang kapareha. Kasi nagawa niya na yung kanyang dapat gawin, ba? Diba? Napulpil niya na po at na-achieve niya na yung mga gusto niya pong ma-achieve. So ngayon naman ang gusto niyang ma-achieve ay yung yung ano nang uh, sa family niya, no? Yung sa partner niya po. 'Di ba? Bubuo na po siya ng pamilya at 'yun ang pinagpapukusan niya. Ayaw niya po ng stress, ayaw niya po ng kung ano-anong commitment. Siya na nga po yung tumatanggi sa mga offer na binibigay po sa kanya. Kasi, sabi ko nga po sa inyo, gusto niya po muna na mag-focus sa isang programa which is itong Itbulaga. At isa pa, meron pong programa na bago itong si Ming Mendoza which is kasama niya po si Sanjo Marudo sa TV5. No, bago po yun. So, uh, malamang eh, mag taping na po sila sa mga susunod na araw. So, itong lumabas po na balita sa kanya, isa po itong fake news. Sasabihin nila na nung nasa TV5 na lumamlam na yung karer, hindi po totoo yan. Kasi si Main Mendoza mismo yung umaayaw sa mga offer na yun. No, ayon pa dito, ayon sa kanila may mga niluluto na raw na mga pelikula at series ang kapatid network para kay Main Mendoza. Sa huli, ayon sa mga netizen, tingnan na lang at aabangan ang mga pasabog na proyekto na ibibigay kay Phenomenal Star Main Mendoza. So ito talaga mga bashers, sa hanap at hanap po sila ng mga issue kahit na wala namang katotohanan. No, talagang maipagkumpara lang po nila yung karir ni Maine Mendoza nung nasa GMA pa ito at nung nasa TV5 na. Eh, alam po namin yan, eh. nakasubaybay po kami araw-araw kay Min Mendoza. At si Min Mendoza na po talaga ang umaayaw sa mga offer na yan. Kasi ang dami niya na pong ahawak na commercial, halos lahat ng parte ng katawan ng, na ginagamit yung brand na yon meron po ang isang main Mendoza. Samantalang pag-usapan naman natin ang inilabas po na write-ups ng PEP. Ayon dito, hanggang December 2024 lamang daw ang kasunduan sa pagitan ng GMA Network at ng ebs Management tungkol sa pagpapalabas ng H-Showtime sa Kapuso Network na nagsimula noong Sabado, April 6, 2024. So nakikita ko dito, di ba meron pong kontrata ang Tape Inc. hanggang December? So siguro, H-Showtime muna ang uukupa noong kontrata ng Tape Inc. hanggang December. Diba? Ayon pa dito, malaking hamon sa si mga host at production staff ng kapamilya Noon time show na panatalihin ang mataas na ratings ng kanilang programa para magkaroon sila ng extension o maging pangmatagalan ang pagtatanghal nila sa GMA7. So, eto na po. Dito na papasok yung napipressure si Vice Ganda dahil kailangan nilang ma-maintain yung mataas na ratings. So, paano pag hindi po nila na-maintain yung mataas na ratings? Eh, di hanggang December lang sila. Eh, di chuggy sila dyan sa GMA Network. Kasi ang gusto po ng GMA Network, malamangan, mataasan, matalo ang itbulaga sa TV5. So, pag hindi po nagawa yun ng it showtime, time, po sila dyan sa GMA Network. So, itong pag-eri po ng it showtime sa GMA ay parang testing the water. Tinitingnan po ng GMA Network kung kakagatin ba ang showtime ng publiko pag ito ay inilagay sa kanilang network. At sa oras na kagatin, doon po magtutuloy-tuloy ang usapan sa pagitan ng ABS-CBN Showtime at Executive ng GMA Network. So, pwede pong mag-renew ang It Show Time. Yun ay kung mataas ang ratings nila at nalalamangan po nila ang It Pero once na hindi po nagawa yun ng It Show Time, chugi na po agad sila. At papalitan marahil ito ng ipoproduce ng GMA Network na kanilang programa. So malaking hamon nga ito sa it Showtime kaya po nape-pressure ang isang vice ganda. So sa tingin ko naman, eh hindi po nila kaya ang itbulaga. Kasi ang itbulaga po, marami din po ang pasabog na inihahanda po niyan. So, dapat matapatan po yun ang It showtime or else sila po ng showtime family ay babalik sa kanilang pinagmulan which is dyan sa GTB. No? So, parang tinetesting the water lang ang It showtime sa GME network. So, ganun po ang nakikita ng maraming netizen. Ang isang kapuso celebrity nga po na page may paganito na agado oh. pagdating na December tumugi na naman ang mga bashers ang GMA kasi hindi pinag-sign ng contract ang it showtime. So yan daw po no? Tapos yun niya po itong write-ups ng uh, PEP. So nasa it showtime nakasalalay kung sila ba ay magiging pit joan sa GMA network kasi once na hindi tatanggalin din agad sila. So, hindi pala pang na ang collaboration na to. Ito pala ay 6 months lamang. At pag pumalya po ang Showtime, babush na sila sa GMA. So, hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pagby-bye